Hi everyone! Welcome back to our channel. Hi guys! Kamusta? Kamusta mong tanan? Welcome back! Welcome back! Andito na naman tayo for another video. And for today, guys, akong pinakaunang gagawa nito. This is very, very exciting. Sobrang wala bang nakakagawang ibang tao nito or any makeup vloggers or YouTubers. So ito ang tinatawag na One Dip Makeup Challenge. Yes guys, ako nakaisip nito. Ako ang nagkaroon ng idea to create this challenge. Okay, aside guys, the One Dip Makeup Challenge. So, ang mangyayari ngayon, I've seen this one na ginagawa ng mga ibang YouTubers, sina Nikki Tutorials, si James Charles. So, parang mangyayari is one dip lang sa makeup or kaya one pump ng makeup ang gagamitin mo to apply on your face. So, for example, foundation. So, one pump lang ng foundation, hindi ka na pwedeng mag-dip ulit. So, gets nyo na? Gets ba natin lahat yun? So that is the challenge kasi hindi ka pwedeng mag-dip ulit or gumamit ulit ng same product. Okay guys, maglalagay lang ako ng beauty mist. Hindi ko alam kung isang mist lang, hindi naman dito kasama. So this is from the Luxe Organic. Yan ang ginagamit ito to prep our skin before tayo maglagay ng tawag dito, before ako maglalagay ng primer. Ayun. Alagay na ako ng primer. So for primer, gamit tayo ng no pore problem. May our favorite. So, isang pump lang. Kasi yun na nga, no one dip makeup challenge. Ayan. So isang pump lang kukunin ko at aking gagamitin. Actually, madami na to. Hindi ako ganun kadami maglagay ng primer. So ikakalat ko na lang siya. Bago ko siya spread? Okay. Kakalat ko siya paglagay bago ko siya i-spread. Yeah. Okay guys, the moment of truth. Maglalagay na tayo ng foundation. So we're going to use the Infallible 24-hour fresh wear. So one dip lang or one pump for this. Oh my gosh. Ito lang lahat ng gagamitin ko. So what I'm going to do is i-distribute ko muna siya gamit ang aking fingers para even siya paglagay. Yan, kahit one pump lang siya, at least ma-maximize natin. Tama ba? I'm not sure ha. Hindi ko kasi napanood, nakalimutan ko na kung ano yung ginawa nila. Pero, yeah, one pump lang naman ginamit natin, guys. Hindi tayo pwedeng kumuha ulit from the product. So, ito na yun. Oh, shucks. Parang itong part na to. Hindi masyado itong makukover. Maganda ito na exercise para matawag mo dito, masanay mo yung sarili mo na gumamit lang ng konting product on your face. Minsan kasi sobrang dami natin maglagay ng product and products sa face. Tapos, you know, hindi mo kailangan ng ganong kadami. Especially kapag tawag dito, day makeup. Not bad. Pero madami akong redness pa rin. Hindi rin naka-cover. But not bad for for one pump. And we're done with that. Next is the concealer. Gagamit ako ng pangmalakasang concealer since isang dip lang. So ito na yung dip natin sa concealer. Gamit ko yung Infallible din from Maybelline. Wait lang, shake ko siya lang maayos. Oh my gosh, ito na yon. Guys, hindi tayo pwede mag-dip ulit. So unahin ko na itong mga dark area ko. Ayan. Oh my gosh, kukulagin ito. Make sure ko na itong mga under eye area. Yan na yun. Yan na yung kinain ng ating Maybelline. Ng ating concealer. Hanggang dyan lang. So, i-blend ko na siya ng sponge. Gustong-gusto ko talaga itong na to, guys. Itong Maybelline na to. Na L'Oreal na Infallible na na concealer. Sobrang nababrighten niya yung yung aking under eye. Isa-set na natin yung concealer using the Airspun na powder. So, ito yung tricky kasi one dip lang. Okay. So, ito na yung nagagamitin ko para sa lahat ng part ng face ko to set. So, kalat ko muna siya ng konti. Ayoko na siya i-press. Kalat ko muna siya sa mga target areas ko. Ayan. Shucks, naubos na. Ayan, tapos haka siya ipipress para maset talaga yung ating concealer.
Not bad. But to be honest, kailangan talaga i-control yung paglalagay ng product sa mukha niyo. Minsan kasi sobrang napapadami tayo ng lagay. Akala natin the more the merrier. No, not exactly. Mahirap kaya magtanggal ng sobrang makeup kaysa sa mag-add. So, dapat gradual talaga paglalagay mo. Huwag masyadong boof ka agad tapos saka na mag-decide to remove it. Kasi mas mahirap pag-remove kaysa sa mag-add. So, gradual lang. Ayun. Kunin ko lang natin bronzer. Ito. So, one dip lang tayo. So, ikot-ikot na yung brush. Ayan, one dip. Sana this is enough for my... Kasi sobra pa naman ako mag-bronzer. Bronzer is one of my favorite sa products sa pag-make. So, kalat ko muna sa dito sa mga talagang kailangan ko ng areas. Oh my God. Feeling ko, dito, shucks, hindi to kasha. Ayan, ito ang kalaban ko. Hindi to kasha. Kasi gusto ko talaga yung maganda yung bronzer ko. Kulang na kulang. Ayan lang, sobrang puti pa ng mukha ko. Okay, next naman is yung contour. Gosh, bakit sa contour? Ayan. So, ako, dip ko lang. Ayan. Tak na konti. Tunahin ko muna itong pinaka dulo. Yan, bago ko sila i-kalat. And, kalat na natin. Hirap din pala nito. Ayan, medyo may color din ako. Problema ko yung ilong natin guys, hindi natin makokontour ng maayos. Kasi wala na tayo, wala na. Wala na bang pag-ibig? Ayan, okay na yan. My gosh, ang puti-puti ng ilong natin. Hindi ko makukontour na maayos yung ilong kasi wala tayong product. Magkikilay na tayo guys, but now sa kilay, wala kasi akong pomade product for the kilay. Ito kasi talagang ginagamit ko, so hindi naman pwedeng one dip lang, isang sulat lang. So hindi natin isasama na to, but yung mga eyebrow gel, yun, isasama natin kasi isang dip yun, di ba? Pwedeng i-dip. Ito, hindi. So, i-fill in ko lang muna yung kilay ko, tapos babalik ako for the gel. Okay? So, ayun na guys, na-fill in ko yung kilay ko, tapos gagamitin ko itong brow made gel. Or brow made gel, yeah. To set my, my brows. So, ayan. So, magdi-dip na ako. So, one dip lang. Ikutin ko na yung buong yung buong brush. Tapos, dahan-dahan ko siya ilalagay. Kasi sobrang kapal nito, ayoko namang magulat yung mga brows ko. Hindi din kasi pwedeng sobrang kapal nang ilalagay mo kasi parang magka-clump sila together yung yung brows. Okay guys, sa eyes na tayo. So, we're going to use the Wanderlust at saka Sunkissed palette ng palette ng, what do you call this one? Profusions. I'm not sure what I am going to do today. Ano magagawin natin? Oh my gosh. Are we going to... Let's do blue na lang siguro kasi naka-blue naman ako. So blue na lang yung color na gagawin natin. Although wala ko masyadong variety ng blue dito. To start, kailangan kunin ko lang tong isang itong lightest na color na to. Para wala lang. Para mag-glide lang sa makeup ko. Sa mata ko. Para maset ko lang to lahat kung anong meron dito. Ayan, may pink pa nga itong ko. Ayan, wala na akong sa malinis na brush. Anyways, ayan. Ay, one dip lang pala. Hindi ko ulit sana ako. Oh my God! Oo nga pala, one dip. So, kunin natin itong... brown na tayo. Kunin natin itong brown na to. Na color. Shucks, one dip lang pala. Hindi natin ito mabibuild up. Oh my God. So, lagay ko muna siya dito. Lagay ko siya dito. Ayan. Pack ko muna sila bago ko sila tawag dito, disperse or blend. Kailangan mo dito is sabay mong gagawin yung both eyes para maano mo yung product distribute ng evenly. Kunin ko itong mas darker pa. One day! Ayan. Ayan, tapos saka ko siya i-blend. Hanggang dito lang.
Ay, God, hindi maayos yung pagka-blend ko. Ang hirap kapag tinatansya mo yung ano. So next color, kunin ko lang tong blue na to here. It's deep blue. Tapos, siya rin inalagay ko sa gilid. Para may blue na tayo. So kunin ko yung first brush natin para lang siya i-blend. Kailangan ko pa ng blue, pero hindi ko na siya ma-blend, guys. Wala na. Hindi tayo kaya kumuha ng blue. So, yan. Tapos, naglagay na ako ng shine. Kunin natin itong parang bluish green na to. Alam mo, ang ganda ng palette ito kapag ginamitan ng fingers yung kanyang mga tawag dito. Yung mga metallics or mga may shine. Okay, next one. Kunin naman natin itong parang siyang diamond na white tapos may blue specks pa din. Yung gagamitin natin. Oh my God, hindi to kakasya. Oh my God, magkukulang yung ating inner corner. Kumapit kasi mahirap yung position ng aking fingers. Ayan, maganda pa rin. Walang lang masyadong depth, guys, kasi yun na nga, hindi tayo kaya. We can't afford to dip again, so wala masyadong depth. But, ito na gamitin natin na blue. So, lower lash line, this one. Lagay ko na siya sa buong lower lash line para maging smoky na. Hindi ko alam kung maganda. Maganda ba? Hindi ko alam kung maganda, guys. Oh my gulay. Kunin ko tong purple. Ito. Para i-smoke out natin yung baba. My God, feeling ko hindi siya maganda, but I know that we can do better than this. Pero wala na akong magawa. Iyan na yun. Kasi hindi ko pwede i-dip yung kasi nga one dip challenge nga. Anyways, maglalagay lang ako ng eyeliner, tapos false lashes, at saka, yeah. Yun, and I'll be right back. So there you go, guys. Tapos na tayo sa mata. Naglagay na ako ng eyeliner, eyelashes, and nakalimutan ko, guys. Di pa lang one dip yung mascara. But anyways, nalagay ko yung mascara ko so hindi ko na siya mababawi. So for the blush, guys, gagamitin na ang ating favorite na Khol from Luxe do. Sobrang favorite ko to. Ayan. So one dip ulit. My gosh. So dito ko man siya ilalagay sa gilid. Tapos ako siya i-blend. Grabe, ang konti lang na nakuha ko. Okay, mag-lips na tayo. Since sa lips naman, liner pa din, so wala namang one dip sa liner. So maglalagay muna ako ng lip liner, tapos babalik tayo sa lipstick, okay? Okay guys, tapos na tayo mag-lip liner. What I'm going to use for our lipstick is the Velvet Physicians Formula Healthy Velvet Lipstick, which is all natural nude. Guys, kung hindi mo... Guys, kung hindi nyo pa napanood yung aking video about these lipsticks, kasi sobrang ganda nito, I'm going to link that one up here. So, panoorin nyo na lang. So, ito yung gagamitin natin sa one dip. Ayan. Oh my gosh. Wait lang. Ito na yung lip ko. Parang wala na siyang laman. Ayan. Oh my God. Gamit na gamit ko na kasi ito. Bakit ba ito yung gagamitin ko? God. Ayan. And guys, since one dip lang to, kukuha tayo ng pang malakasang highlighter. Yung blinding talaga, para isang dip lang, maganda na. This one. Ayan. Disperse natin. God. Make sure natin meron tayo sa ilong. Kasi baka hindi matangos yung ilong natin. Kahit anong gawin kong piga sa brush wala ng highlight. Nakuha na lahat. Okay, the last thing left to do is maglagay ng setting spray. And this is our finished look. Modeling.
By the way guys, nagti-TikTok pala ako na lately, so please do visit my account naman sa TikTok. Same name lang na naman din, Christian Ray Arapo. Yeah, hanapin niyo naman ako sa TikTok. Baka you will enjoy my TikTok Kings stuff. Based on the experience guys, ang nakuha ko dito is, hindi naman siya ganun kahirap, but definitely you're not going to achieve yung finish na gusto mo. Kasi paglalagay mo ng makeup is pag-build up ng makeup, ng product sa face mo. So kung one dip ka lang, so parang ang hirap mag-build up kasi kailangan mong, basta nag-gets yun naman point ko, diba? Kailangan mong kumuha ng konti muna, tapos padami ng padami, para build up mo yung yung gusto mong finish, like for your foundation and as well as for your, definitely, sa eyeshadow mo, yun. So, yun, nahirapan ako sa eyeshadow, sobra. Pero, so, parang, yan lang yung look na makukuha natin. But, kung, in a normal basis, kaya natin yung pagandahin pa. Kasi, if you're watching my YouTube channel, I'm very big on blending my eyeshadow. Tama ba? I'm very particular about it. So, yun. So, there you have it, guys. Thank you so much for watching me today. Thank you. And yeah, please don't forget to subscribe to my channel and like this video para makita din ng iba. Guys, thank you so much and I hope to see you again soon. Goodbye. Visit me on TikTok.